Cute ng baso mo. Ito lang. Kitang kita ka dyan, be. Okay lang. Kitang kita ka sa video, mamaya sabihin mo, ba't nandyan ako? Bebe. Di mo nilagay lahat? Ha? Di mo nilagay lahat? Oo. Ha? Tibay kaya to, be?
parang ganyan. Oh. Magkano ang biling mo dyan? May kasama mo. Takip lang wala siya.
gagawin. Pang ano to no? Kaso maliit pang nil. Ah. Nakalimutan mo na? Priority. Yun na lang. Sa balita. Priority, safety. Naalala mo na? Yung ano? Priority. Yung nagsabi nun, sabi mo lang sa silang question sa situational. Kaya ako pumasa kasi kung parang yung resolution hindi ako mapasa. May nang memories pero pag yung situational na lang.